Kain na tayo, ayan. Meron tayo ditong laing, ayan. So, bigay ito ni Ira Zambora. Shoutout sa'yo, Ira. Thank you, Ra, sa laing na binigay mo. Bango. So nice. Napakasarap. Siyempre, meron tayo ditong kanin at isang sili. So, kuha tayong laing na bigay ng aming kaibigan. Wow! Ang nagluto niya mga taga Bicol. Wow! Shout out sa mga taga Bicol. Mal, kumuha ka na dito. Baka maubos mo. What? Thank you, Lord. Wala, tikman mo natin ang laing. Panalo. Taba. Sarap na. Panalo to ra. Kalimutan ko. Yung nilagay ko dun sa taas. Sarap ng laing. Pag laing lang ba yung ulam? Ang masarap sa laing lang, pwede siyang parisa ng ibang ulam. Para hindi sasapawan yung lasa niya. Okay! Laing. Swabing dating. Sarap, no, Rab? Nga? Sarap. Hindi biro. Yung gata, yung pagka-timpla, sarap. Wow! Tapos meron siyang pork. Kamayin ko na kasi alam ko nang maubos. Nah, sila. Rice this. Ito yung kalderong dala namin sa McDo. Sarap na pa. Milk, sarap. May luya. Kaya pala sarap ng dami luya. Wow! Wala na. Ubus na ra. Thank you. Very, very much. Sobrang sarap. Panalo. Kahit kain mo siyang walang kanin, the best. Dalawa. Maraming salamat po, Ama. Thank you very much. Bye-bye.